Hello, good morning. So today is June 7, 2024, 11 ng umaga. So okay, we have a job today. So ano naman to, sunod-sunod guys yung ating repair with repair history. So ito guys, may display naman ito, but may display ito, pero crash win under load. Ayan. So testingin natin guys, pakita ko sa inyo. Ito ay may display. Pero ang problem naman ay nagka-crash daw. So basahin natin yung report ng customer. So customer report. So this is CT4. So ito, ang dami niyang ano, garbage. Ang problem, gumagana po siya for a few minutes after install ng system, pero nung i-install na yung driver, nagdo-display na po siya at red light na doon sa may left na PCIe. Stuck lang sa lilipat ng cables yung parehong PCIe na may red light pa rin. Hindi rin daw nati-detect ng system. Okay, so ang problem niya, na-display siya pero hindi nati-detect ng OS. So, possible isang issue niya ay GPU chip at saka VRAM. Ayan. So, yun yung isang problem niya. Dahil ito po ay may repair history, nireflow na naman po yung GPU chip. Ayan, so mayroon naman tayo dyan. So, ayan. So, makikita nyo yung ating next screen. So, may display po ito. Ayan. Nireflow po kasi ang GPU chip nito at VRAM. So, may repair history, missing parts. Nagkalat din ang solder ball. Sana gumana pa. Okay, let's power on. Ayan. So, nag-on na siya guys. Ayan, so as you can see, so may display po siya. Ayan, so ang problem niya, kapag nag-load na yung OS, doon na siya nagba-black screen, no display. So isang issue niyan, GPU chip or VRAM. Kasi na-reflow na po ito. So ipakita ko po sa inyo yung kanya mga ating screenshot, mga video, kasi nag-create din tayo ng video nito. Ito yung repair history niya guys. So, we show you the problem. So, with repair history. Ito siya, guys. Pakita natin. Ayan. So, screen. So, ayan siya. With plaques. So, naliligo ito, guys, sa plaques. So, with repair history. Hintay rin, hindi daw nagawa. Ayan, napansin nyo. Repair with plaques. Tapos, yung kanya mga thermal pad. Napakarumi. Ayan. Tapos, nagkalat din yung thermal paste. So, yan yung repair inspection natin. Ayan, so ang dami. Tapos yung kanyang coil guys, nakaangat pa. So iaayos pa natin yan. Ayan, papansin nyo, nakaangat yung coil na yan. Tapos missing parts, ayan. Papansin nyo, so missing parts siya yung dalawa na to. So malapit sa may hole. So missing yan. Meron kasi yung dalawang capacitor. So ayan pa, so naglipa na yung plaques. Ayan, tapos yung PCB lines broken. Ayan, mapansin nyo yung capacitor na yan, TP501. Malapit. So, broken siya yung PCIe line. Ayan. Tapos yan, yung likod guys, nagasgas pa rin. So, hindi ko alam kung may nawalang piyesa dyan. Kung mapapansin nyo, something cut. Okay. So, hindi ko alam kung mayroon ako nitong donor board. So, sana mayroon. So, pansin nyo yan. Scratch din yan. Tapos yung kanyang PCIe. Ayan. Ayan. So, ayan. Tapos, missing parts dito, guys, sa likod. Kung nasasaan. Ayan. So, ayan. Tapos, solder ball. Mapansin nyo, nagkalat yan, guys. Yan sa likuran. So, ayan yung mga problem. So, napakarami. Kalat siya, guys, eh. Meron dito. Dito, plaques. Yan. Missing parts. Yan. Tapos, yung kanyang, ano, damage din kanyang ano, mapansin nyo yung ano, lipalitan natin tong ano. Ayan. So, damage din tong kanyang ano, BIOS switch, nakabiliko. Ayan. Ayan. Tapos dito, may mga nagkalat na solder ball. Lahat siya guys, ay tinanggal na rin yung mga pyesa. Ayan, kung mapansin nyo, medyo may, ano yan, may hinang-hinang siya lahat. Lahat siya. Ibig sabihin, one by one siyang ni-remove. Ayan. Nang nag-repair, tapos dito, this is a missing. Ayan, missing here. Dito, scratches dito. So, ibig sabihin na daan sa matigas na bagay. Ayan.
So, marami-rami tayong ano, tapos ni-reflow yung GPU chip as you can see. So, may flux po yung ilalim, ayan o. Memory. So, yan ang damage. So, mahirap dito guys. Kailangan nito rebuild, full rebuild. Kaya lang, very expensive na yun. So, titingnan natin kung kaya ng may-ari. Okay. So, first, unang-una natin gagawin dito ay magkakaroon tayo ng inspection. At i-retouch natin yung mga parts na ginalaw nung technician before. Ayan. Ayan. Ayusin natin to. Ito yung nakaangat na coil. Tama ba? Ay, hindi pala. Yung nasa baba pala. Itong nasa baba na isa. Ayan. So, ayusin natin to. So, 3080. 380. Ayan. Ayan. So, ilapat natin siya guys. Gawa ng... Nakaangat siya guys, nakakalaw kung mapansin nyo. Yan, so hangga. So, para lumapat guys, ang solusyon dito. Gagamit tayo ng Lumelt solder. So, para hindi siya nakaangat. Hindi connected guys yung kabila nito. So, baka isa yung nang problem kaya nawawala ng display. Bakit nagna 90? Seventy agad. So... Ayan. Tapos itong ano natin. Dahil ito ay nakaangat. Ididikit natin siya. Ayan. Didikit natin. Tapos lagyan natin ng Lumelt solder. So, kailangan ka guys kay panghinang lang yung ano natin. Ang gawa ng ito ay hindi pwedeng ano. Para yung heat temperature, hindi siya gaano kalakas o kainit. Mag-absorb kasi magka-crack din guys itong ating ano, coil. Yung mababasag agad yung mga semento. Ayan. So, lagay natin ganito. Ayan, tapos... Tapos dito. Okay. So, lagyan natin ang solder. Lagyan natin pang sa flux. Tapos dito, lagyan natin ang flux.
So, retouch natin. Okay, so lilinisin natin yan. So itong damage na to. Ayusin natin to. Bakit siya nakaangat? Makakatin yung kanya, ano? Ito ay mas maliit lang yung nakalagay pero ang laki nang napalagay. So, I don't know kung pitit siya. Pero, pitit pa siya. Ayan, so medyo okay-okay siya. So, yung mga marami siyang ginalaw dito guys na pyesa. Reviewin ulit natin para kung makalimutan yung mga nakita ko kanina. Kasi talagang maraming ginalaw eh. Pati dito. Tanggalin natin yung mga plaques. Kasi marami talaga kasing nilagay na plaques. So, just review. Ito. So, dito meron din dito ang ginalaw. So, tinanggal ito guys. So, ito yung bias. Chinek din. Binaligtad yata ang bias. Parang baligtad siya guys. So, I don't know kung anong ginawa. Kasi nakabend yan kanina. Okay. So, kailangan natin itong i-ultrasoon na yun. Nakaginalaw din itong isang fuse na to. Maraming ginalaw. Pansin nyo, naglipa na yung mga plaques. Okay. So, dito. So, sa back. Itong back dito. May mga missing. Ito. So, hindi ko alam kung may natanggal dito. So, kailangan natin siyang reviewin. Yan. Tapos, ito may mga something ano dito. Something amazing. Ito, may tama yung resistor. Something crack yan. Tingnan natin yan. Tapos may mga naglipa na dito ng mga solder ball. Ito. Ito, remove natin. Baka damage pa. Ayan, so may missing dito guys. This is missing. So, I don't know kung ano to. So, kailangan natin siyang ibalik. Bakit siya nagka-crash? When under load. Bakit siya no dis... Ah, nagka-crash when under load. No display po siya. On button OS. Ito, re-reviewin natin to. Kung connected siya o hindi. So, sumulan na natin itong reviewin. Especially yung PCI. Yan. Tapos dito may missing siya. Yan. So, yung plus, tama naman. So, retouch natin to. So, retouching. Kailangan maging ayos ang lahat. Alam mo kung hindi pangit. Okay. Touch.
Eh. Ito may... Hindi ko alam kung may ising dito eh. Harap tayo ng ano. Parang mayroon ako dito eh. Unit na ito. Sim. Sim model. So, hanap tayo. Sa plot yun. XFX. Subukan natin. Baka makahanap tayo ng XFX. XFX. So, wala. So, dyan huwag hanap tayo ng kaparehas. So, ito, meron. What's that? Ayun. So, AMD. Reference edition. So, parehas siya. Okay. Okay, parehas. Reference AMD. AMD version. Ay, hindi pala. Kunti lang ang difference. Yan. So, ano yung nawawala sa dulo? What is that missing? So, this is, I think, malapit sa may, ano? Yung nandito, so, nandito. Ang nandito is capacitor. So, I don't know. So, check natin kung ang kabila ay ground. So, drill natin. Kung ground o hindi. Okay. Diode mode. So, ground. 20. Okay, ground. Ayan, so, capacitor siya. Reference lang guys itong pagkukuha na natin. Medyo magkamukha siya. This is a AMD version. Kakuha na natin. So, halintulad na lang natin siya guys. Ayan, so may ganito, may ganito. So, yung scratch. Ayan, so dito. Yung tama dito. Ayan, so this is scratch, yan, as you can see. So, hindi ko alam, may nag-crack na parts. So, yan, napapansinin natin. Yan yung tinamaan. Ha. Check natin dito sa reference. Ayan, so may nakikita tayo, may missing, isang resistor. So, dito... I don't know. Mapansin nyo yung katabi guys nitong transistor. So, may resistor siya na nakaplug. Isa. So, mayroon tayong isang donor. So, isang reason bakit siya nagka-crash when under load. Ayan. So, dito sa baba. So, dito may missing. Ayan, natikal. Mapapansin nyo naman eh. Tapos dito, I think may natikal din na pyesa sa taas. Wait lang. So, tingin natin ulit yung ano. Parang mayroon eh. Yan. So, mayroon dalawa dito, guys. So, may tinamaan dito sa taas. Dalawa. So, dalawa. Or na. Okay. So, may dalawa dito. Tinika, natikal. Okay. So, may tinamaan nga. So, dalawang sequence. Ayan. So, kukunin natin to. I don't know lang kung mayroon dito. Okay lang, ito yung mahirap-hirap. So, hindi ko alam kung may available bang XFX dito guys. Pero I think wala na. Ano yan? Okay.
Start mo lang. Ayan. So, XFX. Hanap tayo ng XFX na malaking bold. Hindi ko alam kung mayroon tayo. Wala. Dito sa ano. 6800. Ayan. 6800. So, meron dito. Hindi ko lang kailangan ano to. This is 5700. So, 67 yun eh. I don't know kung pareha siya. Pero try natin. XFX. Ano ito? Nasa ito kabila. Ito, XFX din ito. Ah, malaki siya. Big XFX. Ups. So, hindi ko alam kung parehas ito, guys. 5700. Oops. Ano yan? May bumagsak. Okay. So, magkaiba? May iba. So, magkaiba? Portable ito. So, hindi ko alam, guys, kung missing yung ito. Parang mayroon siya eh. So, hindi ko lang sure. 5700 XT. Ah, 67. So, wala na tayo, guys, reference. Kasi dito, tinamaan kasi ito eh. Ah, hindi. Wala dito, guys. Kasi buo siya eh. Ayan, buti malinaw dito sa ano. So, wala. So, dito lang yung missing dalawa. So, start. So, salamat at mayroong migration tayo. So, itong kagandahan talaga pag kompleto ka sa parts. So, ito yung malaking tulong. Yan. So, itong dalawa na to. Bali, tatlo. Tatlong migration tayo. So, yan. Okay. So, step by step. Reposition muna natin. So, ganito. So, one by one natin siya kukuhanin. Okay. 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 So, ganito. One by one. Tapos ito, dalawa. Okay.
Kita. Sewers. Okay, so ito naman. Saan na ito? So ito, na-connect na natin. So nagka-crash when under load. Tapos, ano yung mga missing pa? So, I think, halita yung Rio na. Check natin, guys. Oop, may missing dito. Ay, di pala present. So, okay to. So, sa likod, kabit natin to. This is, parang synchronous yata ito. Kailangan ito. Ito maliit ng capacitor na ito. Ano, Brian? Ano nangyari dyan sa isa? Ito sa pag dumaka sa 70 degrees, mamatay. And then, mag-lock siya, pero pag inaksin ko, babay ka sa 70. Okay naman siya, labas naman siya. Ang temperature mataas? 70 lang. Okay, lapat na. So, alamin pa natin kung ano yung ibang problem. Okay. So, ano pa yung missing part? So, restore natin. We need more restoration. Okay, so ito, hindi na natin ito galawin. I think nakahinang naman siya. Yan. So, nagka-crash. No display pala. Yung iba pala yung nagka-crash. So, ito. Alamin natin ito kung ano to. This is... So, existing value. So, dito siya. Okay. Check natin kung ilang ohms. So this is views, so meaning naka-speed ulit yun ano, patayin mo na yan. Asa na yun? So this is views. Okay, kuha tayo dito. Ito yung missing parts again. Tapos alin natin to. Ah,
Okay. So, naka-restore na siya. So, kailangan naman natin ultrasonic cleaner. So, tatanggalin po muna natin yung mga plaques. So, ano kaya? Hindi natin alam kasi kung anong nangyari dito Bakit siya nagka-crash when under load? So, kailangan. Ayusin natin. Baliktad pa to. Hindi naman. So, fully inspection. Yung bang mga paan nito ay maayos. Connected. So, one pin lang naman siya. So, ito ay sa likod pa pala. Yun sa back. So, fully inspect na natin, guys. So, para makita natin kung ano yung nabawas. Kung ano yung tinanggal. Tapos idadaan natin siya sa ultrasonic cleaner. Okay. So, fully inspect natin. So, ito okay na. Already in place na siya. Okay. So, dito na lang. Dito na lang sa kabila. Check natin tong mga may damage dito. So, this is 4 pieces. Chichikin lang natin kung gumagana. Okay. Okay, connected. Connected. Connected naman. So, itong isa. Okay, connected naman siya. Importante kasi ito. So, connected yung mga lines. So, connected, connected. So, all connected. So, check natin ang PEX reset. Okay, we have a reading here. 2, 3. Meron. So, far so good. So, yung dito, sa next. So, I think, chinek naman din dito. Wala. Wala ako nare-reading. Okay. Okay, meron. Okay, meron.
Okay, meron. Tool goods. So, I think salang naman natin siya sa preheater naman. Okay. So, execute naman natin yung preheater. Gawa nang tatanggalin natin ang plaques. Itong mahirap pag galing sa repairs. So, we need to clean all plaques. So, ayan, so guys, so salang natin siya sa cleaning naman. Yan. Dito naman siya guys, isa salang. Yan. Tatanggalin ko yung ano guys, plaques, tapos iano ko naman sa tawag dito, ultrasonic cleaning na. Tapos testingin natin mamaya, lagyan natin ang thermal pad. Tingnan natin kung normal na ba siya o hindi pa rin. Okay, so update ko kayo later kung i-re-rebuild ba ang VRAM or hindi. Kasi black screen siya sana eh. Kaya lang reflow kasi yung GPU chip nito. So wala pa tayong pang stencil para dito sa GPU chip nito. Kasi latest version pa to. So medyo expensive to. So wala pa sa market. So update ko kayo later guys. Okay? Ayan sir, good afternoon. This is 1384. Pila ng repair. Ayan po schedule niya. So ito po yung video card niya. Mapapansin nyo. Ayan po ang version XFX. Ayan, ito na po siya. Running na po siya ng stress test. Ayan, as you can see. Ayan, so okay na po. Ayan. Ayan. So, with back plate. So, ito po ang kanyang temperature. Ayan, kung mapapansin po natin. Ito po ang specification. Ayan. So, pakicheck na lang po sa ating screen. Okay, ayan, mapapansin nyo. Tapos, ito po yung ating mga sensor. Ayan, so clock, memory clock, GPU temperature, especially napakababa, 71 degrees Celsius. Tapos ito po yung kanyang EPS. Ayan, 3 digits EPS running for 1080p. Ayan, 920 by 1080p. So running for 25 minutes. Ayan, as you can see. Pantay na pantay po yung kanyang ano, mapapansin nyo, usage, hotspot, temperature. Ayan, pantay na pantay. So, super, so good. It's working fine. So, game test naman ang sunod po nito. Okay? So, perfect. Ang problem po nito ay, so, ang problem po nito, galing sa repair history po ang video card na ito. Then, marami pong missing parts. Tapos, may mga missing capacitor. So, ayan, may mga missing siya. Then, naliligo din po ito sa plaques. Tapos, mali din po yung ibang thermal pad. Pinalitan natin ng 3 pirasong SMD resistor. 4 na pirasong SMD capacitor. At nilinis natin yung using preheater at saka compressor. Nilinis natin yung mga plaques. Ayan, 6 stages of cleaning. Yan ang ginawa natin para din maging malinis po siya. Ayan, bali ang issue nito, according sa customer, so may display po siya, pero pag pumasok po siya ng OS at na-detect ang kanyang driver ay black screen po at no display. So yun po yung pinaka naging issue dahil missing po yung mga parts gawa nung unang repair na nag-repair. So kung ano-ano po yung ginawa, nireflow na yung GPU chip, nireflow din yung VRAM. So, mali-mali po yung pag-re-repairing process. Ayan, ganun po talaga pag hindi marunong mag-repair. Ayan, so, yung may-ari ay lugi. Ayan. Pero super, so good naman. So, kita naman siya dito at okay-okay naman. So, mababawi naman niya ang lahat. Okay, ganun talaga ang buhay. So, game test naman po. Pakita natin ang game test sa inyong lahat. Okay? So, wait for a while. Game test. Ayan guys, so ang ating gamer, tinitesting na po ng ating quality assurance at quality control na si Jericho Caldoso. So game test sa ating video card. So as you can see, cooldown na cooldown pa rin yung ating GPU dahil tripan po siya at malaki yung heatsink. At masyadong mahaba yung heatsink. As you can see, ayan po siya, mapapansin nyo. Perfectly working po siya. Ayan po ang kanyang mga EPS. So you can see, GPU temperature, yung EPS. So 3 digits EPS na run. Yan, as you can see. Okay na po siya. Perfectly working na po sir ang iyong